Alamin natin ang latest update regarding TAAL Volcano. Kamusta na po ito? Ito po ba ay tumigil na when it comes to erupting or patuloy pa rin po? Watch this video and find out. Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan at kaibigan. Welcome po sa ating video for today. Ngayon po itatalakayin natin regarding TAAL Volcano. Ako nga po pala si Jamey and welcome to my Talk TV where we will chat and talk about the current events of what's happening in and out of the Philippines. At ang latest po, marahil marami po sa inyo ang concern and would like to know what's happening sa Pilipinas, especially in the area where we have the TAAL Volcano. Welcome po sa lahat ng ating mga subscribers and at the same time, ngayon din po sa ating mga bago pong viewers, inaayayahan ko po kayo to subscribe to my channel so that you'll get updated din po sa ating mga videos na ina-upload natin every day. Like for today, aalamin po natin mula po sa Philippine News Agency, sa ating pong bansang Pilipinas, ang TAAL ay isa sa 24 na aktibong bulkan na nakalista ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ito ang pangalawang pinakaaktibong bulkan sa mga tuntunin na madalas na pagsabog. Noong Sabado po, that is March 26, itinaas sa alert level number 3 o magmatic unrest ang TAAL dahil ito ay nagpahimatig na mayroong magmatic intrusion sa main crater na maaring magdulot ng mga susunod na pagsabog. Ang mainit na likido ng bulkan sa lawa nito ay nakabuo din po ng plumes na may taas na 1,000 meters. Samantala, sinabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PhilVox ngayong Lunes na walang volcanic earthquake ang nadetect sa TAAL Volcano sa nakalipas na 24 oras. Ang volcanic earthquakes ay sanhi ng paggalaw o pagsabog ng magma mula sa bulkan kumpara sa tectonic earthquake na dulot ng fault movements. Now, sa kabilang banda, ang volcanic plumes naman po ay mula sa mainit na abo ng bulkan at gas na ibinubuga sa atmosphere during an explosive volcanic eruption. Ang mas mahinang pagsabog ay batay sa taas ng plumes na lumalabas sa bunganga ng bulkan. Nauna na pong sinabi ng PhilVox, Director Renato Salidum Jr. na ang naaangkop na alert level para sa isang bulkan ay tinutukoy ng ilang mga parameters tulad ng mga naitalang lindol, ground deformation, chemistry ng mga gas at tubig at ang mga surface manifestation. Nabanggit din niya na ang bilang ng lindol ay hindi lamang ang kadahilanan ng isinasaalang-alang kung hindi pati na rin uri ng lindol, lokasyon, lalim at enerhiya ng mga lindol. Ang sulfur dioxide emission ng TAAL Volcano ay may sukat na 1,140 na tonelada noong March 27. Nitong Sabado, March 26, sinabi ng PhilVox Chief Science Research Specialist na si Maria Antonia Borna na hindi masyadong mataas ang posibilidad na itaas sa alert level status na level 4 ang TAAL Volcano. Maaring ito ay ilagay lamang sa alert level number 2, increasing unrest, kung walang phreatomagmatic activity na magaganap sa susunod na 2 linggo. Ang phreatomagmatic eruptions ay sanhi ng interaction ng magma at tubig. Inirekomenda po ng PhilVox na ang paglikas mula sa TAAL Volcano Island TV at mga high-risk barangay na Bilibinwang at Banyaga, Agoncillo at Boso-Boso, Gulod at Eastern Bugaan East, Laurel, Batangas dahil sa posibleng panganib ng pyroclastic density currents at volcanic tsunami. Muli pong iring iginiit ng PhilVox na dapat ipinagbabawal po ang pagpasok ng TVI at mga barangay ng Agoncillo at Laurel at hindi dapat payagan po ang lahat ng aktibidad sa Taal Lake. Now, inihayag naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council or NDRRMC nitong Lunes na nasa 3,815 individual na po ang
apektado na patuloy na pong pagbabagya ng Bulkang Taal. Sinabi po ng ahensya na ito ay katumbas ng mahigit 1,000 pamilya na naninirahan sa 14 na barangay sa bayan ng Agoncillo at Laurel sa lalawigan ng Batangas. Sa bilang na ito, nasa 3,460 na katao or 956 na pamilya po ang kasalukuyang nananatili sa 16 na evacuation centers habang 201 na katao o 54 na pamilya ang being aided outside. Mahigit na binabantayan ng Police Regional Office 4A or Calabar Zone ang mga lugar na inilikas ng mga residenteng apektado ng kaguluhan sa Taal. Sa isang pahayag, sinabi po ni PRO4A Director Brigadier General Antonio Yara na naka-full alert sila para matiyak na ang kapayapaan at kaayusan sa gitna ng kalamidad. Idinagdag pa din po ni Yara na nasa 1,718 na miyembro po ng Regional Reactionary Standby Support Force or RSSF ang naka-standby para dagdagan ang rescue at relief operations, particularly sa mga bayan ng Agoncillo, Laurel, Balente, Talisay at Cuenca. Nakabantay din po ang mga pulis upang maiwasan ang mga insidente ng looting sa mga bahay na iniiwan ng mga evacuees. At yan po ang balita natin regarding sa update po natin for TAAL Volcano. Kamusta naman po kayo mga kabayan? Kayo po ba may mga kamag-anak o nakatira ba kayo malapit po sa Bulkang Taal? I hope all your relatives are okay, or if you're there, ingat po kayo palagi. Let us know kamusta po kayo, ano po ba yung latest update ngayon sa inyong mga kamag-anak at gayon din po sa inyong area. With that mga kabayan, I hope you find this video very helpful and informative. If so, please click like, and I'm inviting you to please subscribe to my channel so that you'll get updated every day sa mga balita natin sa loob at labas ng bansa. Muli po, ako si Jamey Iris, ang inyong TV host na nagsasabi, saan man po kayong dako ng mundo, taas noo, tayo po yung mga Filipino. With that, may God bless you and I'll see you in my next video.